So yun, magandang umaga sa ating lahat mga kasaksi. Siyempre, this is JMG Agri TV aka Organic. Don't panic, it's organic mga saksid. At nandito tayo ngayon mga saksid sa Rosales, Pangasinan. Siyempre mga saksid, magte-testing tayo ng mga machinery dito, lalo na sa mga magugulay. At pwede rin ito mga saksid sa mga magmamais. So ito mga saksid ay from AJ Farmtech mga saksid. Mabibili nyo itong unit na to at makikita natin dito mga saksid yung demo, yung talagang actual mga saksid kung paano siya nag-work, no? Lalo sa mga nangangarap natin yan ng mga saksid na magkaroon ng mga ganitong machinery. So yun mga saksid, samahan nyo ako hanggang sa matapos itong video at tingnan natin itong isa-isa, itong mga unit na to mga saksid, para meron kayong idea kung paano siya nag-work. Malaking tulong sa inyong mga sakahan mga saksid, sa mga nagugulay, mga nagmamais at kung saan ito magagamit. So yun mga saksid, syempre i-share nyo na rin to sa ating mga kakilala, sa ating mga kasaksid din, no, na naghahanap ng mga ganitong unit. Malay mo, ito na talaga ang kanyang hinahanap mga saksid. So yun, let's go. So yun mga saksid, syempre nandito ulit tayo, no, sa demo at makikita nyo naman mamaya kung ano yung actual demo na ito mga saksid. Pero bago po muna yun, syempre papakilala dito ni Ma'am. Anong ulit ang pangalan nila, Ma'am? Luisa po, sir. Si Ma'am Luisa, no, ipapakilala nyo ulit itong machine na ito mga saksid at kung ano yung specs nito. Sige Ma'am, pakilala nyo pong ating machine ngayon. Hello po mga ka-farmers. So ngayong araw po, andito po tayo sa bukid upang itry po ang ating Kiasa na crawler cultivator mga ka-farmers. Dito po sa ating crawler cultivator mga ka-farmers, ito na po ay 7.5 HP na mga ka-farmers at ito naman po ay gasoline engine. Dito naman po makikita po natin, ito po ang kanyang accelerator mga ka-farmers. Dito po natin pwedeng i-adjust kung gaano po ba ito kabilis or kung paano, para mapa-under po natin ang ating crawler cultivator. Dito naman po makikita po natin, ito po ang kanyang cambio mga ka-farmers. At dito po mas maganda po ang crawler cultivator natin ngayon mga ka-farmers dahil may reverse na po ito. Yan po mga farmers, may reverse po ito, ina-adjust lang po yan and hindi na po tayo mahihirapan na i-adjust ang ating crawler cultivator. Mga ka-farmers, sa ating pong crawler cultivator, meron po itong iba't ibang kasama na package na attachment mga farmers, kagaya na lang po neto. Ang tawag po dito ay eternal plow mga farmers. Ang kagandahan po neto ay pwede po natin itong i-adjust. Yan po mga farmers, i-adjust po natin siya kung saan po natin siya gustong bungkalin mga farmers. Yan po ang kagandahan ng ating crawler cultivator po. Yan po. Tapos dito po makikita po natin ng iba't iba pong attachment ng ating crawler cultivator. Meron po tayong suyod mga farmers. Yan po. Meron po tayong suyod na nakakatulong upang mas malinis po natin bago po natin taniman ang ating mga gulayan mga farmers. Dito naman po, may kasama na rin po itong seeder fertilizer na kung saan may kasama to po itong mga accessories. Kagaya na lang po nito mga farmers. Yan po. Dito po natin nilalagay ang kanyang mga seeds and na-adjust rin po ito kung gaano po kadami ang ilalagay nating seeds sa ating pagtataniman mga ka-farmers. Yan po. Ito naman po ang tinatawag nating handling mga ka-farmers. Ito naman po yung pangbungkal ng kanal sa ating mga taniman. Yan po. Tapos dito po, parang ganun rin po mga farmers, ito po ay paddling na kung saan meron naman po siyang tatlo. Yan po, tatlo po yan. Kung mag-avail po kayo ng aming product mga ka-farmers, is nakapackage na po ito na kung saan meron na po kayo makukuha na 1, 2, 3, 4 farmers na mga attachment. Yan po mga ka-farmers.
So yun mga saksid, at ito naman ang kanilang machinery naman din, no, na isa. Ito naman is diesel, ito ay gasoline. So i-explain sa atin yan ni Ma'am Luisa itong machinery na to mga saksid. Sige ma'am, ano po ba itong ating machinery? Itong machine natin mga farmers, ito po ang power tiller mga farmers. Meron po tayong dalawa, which is ito na po ang diesel, at ito naman po ang gasoline mga farmers. Makikita po natin dito sa ating power tiller mga farmers is ito po ay digulong mga farmers. Di ba lang naka-attach lang po dito is rotavator mga farmers, dahil ang kagandahan po nito is pwede po natin itong palitan ng iba't ibang attachment upang magamit pa po natin to sa ibang bagay mga farmers. Yan po. Ito po, rotavator po yan na i-attach po natin, and mamaya po meron pa pong mga attachment na kung saan pwede po natin ikabit dito sa ating power tiller mga farmers. Ito na pong Titans natin mga farmers na diesel is ito po ay 173F na mga farmers na export sa Japan mga farmers. Yan po. Tapos dito na po sa kabila, sa ating gasoline engine mga farmers, ito na po ay 7 HP mga farmers and 170F mga farmers. Yan po, parehas lang po sila, and makikita po natin dito ang kagandahan po nitong power tiller natin mga farmers is kung gabi po natin siya gagamitin is hindi po tayo mahihirapan, dahil makikita po natin may pwede po tayong maglagay ng flashlight dito na nakakatulong upang hindi po tayo malito kung saan man po natin ito gagamitin and hindi po tayo mahirapan. Yan po mga farmers. Ito po, di gulong naman po ito. Yan po, ang ating power tiller. May gulong po siya sa harap and sa likod po. Yan, syempre saan ito available ma'am? Available po ang ating power tiller mga farmers sa Farmers Agri Machineries and Parts po. Sa mga gusto po mag-avail nito, pwede nyo po kaming puntahan sa aming physical store na AJ Farmers po.
So yun mga saksid, syempre, ito mga saksid, kakaiba naman to mga saksid dahil ito hindi lang grass cutter mga saksid, brush cutter pa. Syempre, ipapaliwanag sa atin yan ni Ma'am Luisa ulit kung paano nga ba ang paggamit nito at ang specs nitong brush cutter. Sige Ma'am. Hello po ulit mga ka-farmers. So meron po tayo ulit dito na brush cutter mga ka-farmers na kung saan hindi lang po ito pang damo mga ka-farmers, pwede rin po natin itong palitan ng iba't ibang mga attachment katulad na lang po dito. Ang tawag po dito ay rotavator mga ka-farmers. Yan po. Pwede po natin siyang palitan ng mga iba't ibang attachment. Ito po, meron rin po tayo ditong padding mga ka-farmers. Yan po. And meron rin po tayo dito iba-ibang blade na magagamit po natin sa ating mga farming mga farmers. Sa ating pong mga tiller attachment mga farmers, pwede po ito sa 2-stroke na brush cutter at pwede rin po ito sa mga 4-stroke na brush cutter mga farmers. Ang kailangan lang po natin gawin is palitan po natin ang mga attachment nito upang magamit po natin ito sa mga iba't ibang gawain natin sa ating mga farming mga farmers. Okay, so may available din Ma'am no, na 4-stroke. Yes po sir, may available po tayo sa ating Farmers Agri Machineries and Parts na mga tiller attachment sir, and meron din po tayo mga brush cutter na 2-stroke and 4-stroke po. Eh, yun. So yun mga saksid, kaya sa mga naghahanap ng ganito, malaking tulong to lalo na sa ating mga bukirin, no? Sa mga Yes, magugulay o kahit ano man ang inyong tanim mga saksid, magagamit nyo itong brush cutter mga saksid. Yan. Siyempre available yan mga saksid dito kay AJ Farmtech. So ito yung mga attachment na kasama niya. Pwede dua ara pang simpalangan no kuan. Tapi no pang natangkan pag matigas pang lupa yan, pili yan. Pag matigas. Pag malapot ng lupa yan, pili na yan. Pero yan ang kuan pangunang pangtira mo bago yan.
Yun mga saksid, ito naman mga saksid ang tinatawag nating machine para sa pangdamo. At syempre explain ulit sa atin ni ma'am. Ano nga po itong machine na to ma'am? Hello po ulit mga farmers. Ang machine po na ito mga farmers ay tinatawag nating weeder machine po. Ito po ay gasoline engine mga farmers, and dito po makikita po natin ang kratak niya is Kiasa po. Yan po mga farmers. Dito rin po makikita natin ang kanyang clutch, and dito naman po ang kanyang para mapaandar po natin ang ating weeder machine mga farmers. Ang kagandahan po nito mga farmers is kaya po nito magtanggal ng damo na mga malalaki and mga malarami mga farmers. Katulad na lang po neto, dito po natin i-testing ang ating weeder machine mga farmers. Kaya ano pa mga farmers ang hinihintay natin, i-testing na po natin ang ating weeder machine. Okay, so yun mga saksid, let's go.